kanin na tahong, kalaban. Subukan natin yung kumuha ng fresh. Record mo na. Lalagyan ko na. Hindi pa kasi nakikita eh. Hoy, lumayo kayo dyan. Agad lang ah. Gamis. Ha? Gulo-gulo. Dala ba ang sisigalan? Sarap na doon ang yan. Pero Tawakan mo muna. Mga hipo-hipo. Nice. Fresh kahong. Ginawa lang ng compressor yan. Yung ginananda. So yun ang style nilang panghangin nila dito. Ganun po. Pinoy. Oh, tatak Pinoy. Ganyan lang ano yan, 5 tao yan dyan magano, hindi ka kapusin sa...
Tama nga. Nakadalawang kanin pa. Paris kami. Oo, Paris kami ganun eh. Buko ka na. Ayun talaga, fresh na fresh to. Hindi yung ligula. Hindi pa natin doon natin. Patay lang kami. Oo, at saka yung labas din sa ilalim doon kumakapit yung mga kalaba at saka tao. So, umpisahan na natin yan. Walang pang-shot-shot dyan na. Walang pang-shot-shot dyan, Koy. Walang pang-shot-shot. Iwanan natin. Tayo na tayo. Ikaw ba yan? Ang tawag dito sa kanila ng mga harvest ng palaban, pusil. Kusir. Ang pinakalayo na mga tini na Kitakot gano'n. layo ko lang ano yan, abot mo. Layo no? Layo, kuya. Pwede yung... Tanang ano, buwi. Wala. Nasira lang. Nasira ko lang. Kaya may takong You're so good, babe. Bening. Okay. Oysters. May takong ba Kain yun? na eh. Kain na eh. Yan na pala. Ayan na po. Gusto ko lang. Kasi sabi Ayun yun lang pakikita. Ayan na po. Sa una-unahang pagkakataon. Yan ba sa iba to? Pinaliguan mo pati yung Parang isang pekpek. mo. Yan, ano mo dyan. Yan. Ito kay... Yung pinapalipat yung banda sa atin. Laki na. Unang pagkakataon, matitikman ang Tinikman yung andar eh. ilaw. Ang sarap yan. Na nga. Lasa kaya? Parang talaba rin. Ganun din. Yan po yan. Yung kaya tayo, yung kalabaw. Yan po sigurado. May kamera yan. May kamera din yan ko eh. Yan lang kamera yan. Pilaw yan ha? Siya no? Sana. Sabon na kalawakan siya. Dito. Kaso, liit ng katawan nun. Imitas yan. Pinapalipat din yan. Gusto ko ganyan yung may ganit-ganit. Oo. Yan Alfonso. Makain nung hindi niya masyadong type kasi medyo nakikrimahan siya sa kalabaw. May isa lang. Hindi yung mga napanabin.